Hi guys! Welcome sa Engineered Math Channel. Sa video na to ay tuturo ko sa inyo ang perimeter and area of triangles. So kung gusto nyo itong matutunan, just keep on watching. Okay, so this time ay tuturo ko naman sa inyo ang perimeter at area ng triangles. So, Meron lang tayong mga formulas dito na i-coconsider sa paghanap ng perimeter at area ng triangles. So magsimula tayo sa perimeter. So pag sinabi nating perimeter, ito yung sum ng mga sides ng triangle. So meron tayong i-coconsider dito na dalawang types ng triangle. So yung una is yung general triangle na yung scalene triangles kung saan walang mga sides na congruent. So, ang formula natin is, so let's say, given this triangle ABC with sides small a, b, and c, so yung perimeter natin is, sabi ko nga, yung sum lang ng sides ng scalene triangle. So, perimeter P is equal to a plus b plus c. Okay? And then, meron din tayong tinatawag na equilateral triangle. So, ibig sabihin, lahat ng sides natin ay congruent. So, ganun din yung mga angles natin. Congruent din. Lahat equal sa 60 degree. So, kung meron tayong equilateral triangle whose length ng isang side is S, so therefore, lahat na nung side niya is S, right? Kasi equilateral. Ang perimeter niya is 3 times S lang. Kasi S plus S plus S, right? So, tatlong sides na S add natin or 3 times S. Okay? So, by the way, yung unit natin sa perimeter is yung mismong dimension lang nung isang side. Kung ano man yung unit of measure niya. So, let's say centimeter. So, ang perimeter din natin is in terms of centimeter or kahit anong ang unit of measure. Okay? Next, punta naman tayo sa area. Pag, so, pag sinabi nating area, ito naman yung region na na-enclose nung triangle natin. So, meron din tayong dalawang case na i-consider dito. Yung iskalin tsaka equilateral triangle. So, for iskalin triangles, meron tayong unang formula, yung famous formula sa area ng triangle, which is area is equal to 1 half base times height. So let's say if we have this escalene triangle at meron tayong height na h, and then meron tayong base b, so ang area nito is equal sa 1 half base times height. Okay? Next, we also have the Heron's formula. So kapag given tayo dito ng three sides, okay? So let's say meron tayong triangle ABC, with sides small a, b, and c, yung Heron's formula is, yung area is equal to square root of s times s minus a times s minus b times s minus c, where s is equal to 1 half a plus b plus c, or yung semi-perimeter. Okay? So, direct substitution lang din naman siya. Next is, kapag meron naman tayong uh, dalawang sides na given, at yung included angle nila. So, let's say, meron ulit triangle ABC with sides small a, b, and c. So, meron tayong tatlong variations, right? Depending kung ano yung mga given sides at included angle. So, meron tayong formula na area is equal to 1 half a, b times sine of angle c. So, kapag given itong side a, tsaka side b, tapos yung angle c, yung included angle nila, ito yung formula natin. 1 half a, b sine angle c. Then, pwede rin 1 half AC times sine angle B. So, kung given naman yung side A at yung side C, and then yung included angle B, area is equal to 1 half AC times sine angle B. And last, kung given naman is itong side B and side C, at this time yung included angle nila is angle A, equal yung area sa 1 half BC times sine angle A. Okay? Next, for equilateral triangle, meron lang tayong derive formula. So, na-derive lang din naman to doon sa previous formula na discuss natin for area of triangles. So, given this equilateral triangle with side S, ang formula ng area is area is equal to S squared square root of 3 over 4. Okay? So, by the way, ang unit of measure natin for area is square units na. So, ibig sabihin, kung ano man yung unit ng isang side, let's say centimeter, ang unit ng area niya is square centimeter or in symbol like this. Or pwede rin any other unit of measure depended doon sa given doon sa side ng triangle. Okay? So, para ma-illustrate yung different formula for the perimeter and areas of triangles, ay mag-solve ng examples. For the first one, we have find the perimeter of the following triangles. Okay, so dun muna tayo sa letter E. So, meron tayong triangle with sides 2, 3, at 4. So, ang perimeter niyan is sum lang nung sides natin. So, perimeter P is equal to 2 plus 3 plus 4. Or, simply 9 units. Okay? Next, B. So, we have an equilateral triangle, right, as denoted by the markings. Okay? So, meron tayong length nung isang side na 5. So, formula for the perimeter of the equilateral triangle is 3 times the side S. So, Therefore, we have P is equal to 3 times the side S, which is 5. So, P is equal to 3 times 5 or 15 units. Okay? Next, we have find the area of the following triangles. Okay, so dito muna tayo sa letter E. So, copy ko muna yung figure. Okay, for A. So, ang given natin is meron tayong triangle na mayroong obviously, yung height natin is 2. Right? Kasi ito yung perpendicular distance nitong vertex natin na to doon sa base natin na this time itong 5. Okay? So, gamitin natin yung formula for the area ng triangle na area is equal to 1 half base times height. Kasi yun yung given. So, we have 1 half times base is 5 and the height is 2. So, 1 half times 5 times 2 is simply 5 square units. Okay? Okay? Next, we have letter B. So, copy ko ulit yung figure. Okay. So, this time, meron tayong triangle ABC with lengths nung tatlong sides. So, A is 4, B is 3, and C is 2. So, obviously, dahil given yung three sides, pwede nating gamitin yung Heron's formula. So, area is equal to square root of S times S minus A times S minus B times S minus, times S minus C. Where yung S is 1 half nung A plus B plus C. So, solve mo na natin si S. S is 1 half of A plus B plus C. So, A is 4 plus B is 3 plus C is 2. So, S is equal to 1 half. 4 plus 3 plus 2 is 9. So, S is equal to 1 half times 9. So, 9 over 2 or 4.5. So, ngayon itong S na ipa-plugin natin dito sa formula. A is equal to square root of S, which is 4.5, times S, 4.5, uli, minus A, is 4, times S, 4.5, minus B, 3, times S, 4.5, minus C, which is 2. So, pwede kayong gumamit ng calculator para masawin yung exact value nitong area. So, using calculator, ang exact value natin is 3 square root of 15, over 4 or in decimal ilan yan? Approximately 2.90 square units. Okay. Next we have for C, this triangle ABC. So copy ko ole. Okay. So this time, meron tayong triangle ABC at yung given naman natin is yung side A which is 7. Tapos, yung side B, which is 9, at angle C na 30 degree. So, mapapansin nyo, ang given natin is two sides and included angle, right? So, pwede natin gamitin yung formula natin kanina sa taas na area is equal to 1 half this time A times B times sin angle C, right? So, plug in lang natin. So, 1 half times A is 7 times B is 9 then sin of angle C which is 30 degrees. So, we have 1 half time, seven times 7 times 9 is 63, right? And then, itong sine 30 using calculator. So, 30 is special angle, right? So, pwede rin natin itong makompute manually, which is sine 30 is, alam natin, 1 half. So, therefore, we have 1 half times 63 times 1 half or 63 over 4. Okay? Next for D, we have this triangle. So, copy ko ulit. So, obviously, yung triangle natin is an equilateral triangle kasi meron tayong mga markings, right? So therefore yung formula natin kanina for area ng equilateral triangle is A is equal to s squared square root of 3 over 4. So yung s natin is 2. So plug in lang natin. So 2 squared square root of 3 over 4. So 2 squared is 4, square root of 3 over 4. Cancel si 4. Natira is square root of 3. So the answer is square root of 3 square units. Okay? Okay, so I think that's it for this video, perimeter and areas of triangles. So sana ay may natutunan kayo sa video na ito at maraming salamat sa panunod.